kanina lang. Kasi, dito na pa ano. 40. Amo na lang nangan. Uy, 40, 48, 49, uy, 50. Mga alis sa lima tuya. Naniwa naman niya sa layo na sinihin na to. Ano? Dumuding. Bakit na tuya? Dapat yung tanay pa tayo. Di nakikita dito. Nakani kami. Bola, bibigita ulo. Di inantay pa kami dito. Kama video na tanga. Uy! Wala kami. Sabi mo di giligi. Sige, kasi kailan ka ito ya. Aba, 10 hours. Labat kaganina 15 minutes. Diri-diri so. Hanggang pistapan. 10 hours. Ade. 2 minutes lang. Dinasag baka king yan. Ma, nabibigyan ka man. Gusto ka. Tungod-tungod ng Hey, Jared. So, nasa barangay hall kami mga guys. Nasa barangay hall. Biloton. Unang 2 minutes lang mo. 2 minutes. 2 minutes. 15 minutes lang naman, di ba? Ano yung video? Nautik lang ti. Nautik may video pero agatan yung stop. Sige, yakar. Sige, yakar. Eh, jala. Dala, King. Video mah. Mga lalaki. Nang. 3 minutes lang siya. Ano, 3 minutes, mambayral. Pagpor. Sana na namin yan eh. Sana na namin. Hanggang 3 minutes. Yeah, 10 minutes. Galag. Pasagan si Kabuya. Sige, puto yun. Sakay ka na. Mga ngalalay ko, hindi mga ngalalay. Ang gabi kinto. Nahuli ng 30 seconds. Ganti. Wala na yung bagay. Nani, sige. Ano, Tinos? Susubo ko mo yan matugaw pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Ang bato ng San Carlos. Talubawan. Talubawan, San Carlos. Na. Hindi may araw. Ano ka ba nila may napatapan ng Natuga na ng mga titis ko. Lunti pa, bol. Sigalay mo, boss. Bawal ni Lunti. Makabulol. 5 minutes lang eh. 5 minutes. Alag, sige ni. Ipa 15 minutes yun. Hindi mo na skin. What are you? Nila dyan. Also, mag-arano mo tala si Ipo. Gano'n na 6 kilos po. Energy. Huwag ka nagsasabayin! Uy! Ba't naman nga? Gano'n bibigyan mo kayo.
Ha? Yan ang mukha ng tanto maro na bata ko lang natin pero no isa ko mula tayo ng Ako ba yan? may nalali na braso. Mga 6 minutes lang po eh. Ito may kin. Mga tuwa-tuwa po ay pinalik ka ba yung tanda? Ay natila. Pinamiti ka. Ay mag-training wala yung braso. Ay di mong ka maningan tanga ka. Ay ka wala ka. Alog Jani. Jani. Yes, 6 minutes. Batak. Bibig sana ka pin. Wala ko. Uy, ang gwapo niya. Uy, dali, boy. Pogi. Yes, tapos na ako. Jari, nagmukha ko ng Jari. Nagdingin. Nani ko. Yala ko na. Mawala lang yung ulan niyo. Mas malulin nila. Hey, Jared, hey! Ang lady, uy! Pati aramin ng video! Pati aramin ng video ang alala! Pati bayan ng kamay, nagbibideo sa naglalato na to. Ilang minutes? 7. Hoy, kano? Hoy, Jill. Isa pa yan, Kima! Lagi naman yun. 7 minutes. 7 minutes. Ha. Ang may pangpangga, 4 minute labat man. Makal na. Mahina. King ka! Moni King. Unahan natin ang 10 minutes. World record na ito. Oh, nakakala dyan. Hindi ka nga nandong tangin. Magbubuloy-ting na si. Kanina ko ba ko naman? Lato, guys. For 10 minutes. Siguro, 20 minutes. Inuwag tula kaya nung king nung kamali. Dimon. Isto. 8 minutes lagi. 8 minutes. 8 minutes na, 8 minutes. Manay laki, manay. Oh, 10 minutes na! Ay, Margie. 8 minutes lang, 9 minutes. 9 minutes. 9 minutes. Hindi man ka maningatin na napanang nangiratan niya kami. Tangan ka nila. 10 minutes na. Isa sa mga Gcash. Ito nga lang ko Gcash. Minutes lang. Ang lakas mo eh. Ay, mag-10 na! 10 minutes. Mami na eh, ang kaskinsin. Ito nga gananalon mo. Ubo ang video ko na kami. Yeah, bisa balik kita je. Uy, ayan. Nakasibang video. Ay, ano man, Lapin mo dito. Kami naman. Sige na. Alam mo naman, ano mo? Kami po nito oras. 10 minutes. Nag-away ko. Managin ka pala. Duga ata. Nagdatang wala namin yung talon dyan. May pampangga. Siguro, pampangga sa
15 minutes sa world record yun. Puro laba may Pampanga di talo laman. Hindi meron sumunod na. 10 minutes lang yan. Ano lang yun? Ang video. Ikaw na ang gym, di ka talaga ito na. Bubo ka na namin manyamaon. Ay, bala na, nalalawin tayo ba? Naalaw. Anti di. Bala na ko. Nadi lang. 11 minutes na, mga putang ina. Okay, mangalay ka lagi. Mangalay lang yun mo. 11 miles lang. Mangalay ka dami naman ko. 11 Sigara minutes lang. 11. Awinan mo ako. Napapaintintan, Keng. Morning na naman. Oo, napapaintintutan. 40 minutes. Eh,